Welcome back to my channel. So for today's video is mag-unboxing ako ng binili kong mystery box sa Lazada. So it's been a long time since the last time na nag-unboxing ako. Sobrang tagal na ito. Siguro more than a year na. And ayun, napabili ako kaya ng mystery box kay Lazada kasi napatingin ako sa flash sale. And pagtingin ko dito kay mystery box na to, parang ang daming umu-order. Parang yung review niya is 2,600. Parang 2,005 or 2,600. Tapos may nananalo ng cellphone sa halagang 158 pesos. Kasi nabili ko lang to sa halagang 158 pesos plus free shipping na 50 pesos. So all in all, yung binayaran ko is 208 pesos. So, ayan, nakalimutan ko na kung saan shop ko siya binili. So ilalagay ko na lang saan ba? Dito or dito ko siya ilalagay kung saan ko siya biniling shop. So, ayan, parang medyo nawawalan ako ng pag-asa. Kasi nga, nakita ko kasi yung mga napapanalunan nila is cellphone, mga Huawei, ganyan-ganyan, iPhone. Kasi nung na-receive ko to, sobrang gaan. Sabi ko, parang hindi naman ata cellphone ang laman nito. As in, sobrang gaan lang niya. So, aaminin ko guys, medyo nawalan ako ng pag-asa. So, hindi na ako medyo nung una, sobrang excited ako nung na-receive ko. Sobrang gaan, guys. So, ayan. Simulan na natin, guys, kahit medyo nawawala na ako ng pag-asa. So, I don't know kung anong laman ito. So, wala rin talaga akong idea. So, nakikigaya lang ako sa mga umu-order sa Lazada. So, try ko lang. Actually, kumakalong na siya eh. Parang daan-daan lang talaga niya. So, worth 158 pesos to. Sana naman sulit, kahit pa paano. Ang palubag-loob siya. So, ayan. Buksan na natin siya, guys. So, ang pangalan nga pala nito is Trendy Vlogger's Choice Mystery Box. Surprise! Get 89% chance of winning gadget. So, ayan. Buksan na natin siya. So, hindi ko muna titingnan. Hindi ako titingin. Ayan. Ayan na siya, guys. So, kapain ko muna kung anong laman. Oh my God, nakakapa ko na. So, unang item natin. So, ito na siya, guys. Nakakapa ko na siya. So, hindi siya naka-bubble wrap. So, hindi siya naka-bubble wrap. Parang ilang item to. Parang may nakakapa akong 3 items sa halagang 159 pesos. So, ayan. Bunutin na natin siya, guys. Kapakapain muna natin. Charot na kami cellphone. Ay, sobrang daan. Unang item natin. O, yan. Mobile phone OTG Connect Kit. So, ito yung unang item natin, guys. Ayan. So, buksan natin. Ano to? Para saan ba to? Ah, okay. OTG Connect. Parang kailangan ko to kasi parang may binili akong watch tapos walang saksakan. Siguro pwede to doon. So, ito yung una nating item. Mobile phone OTG Connect. Ah, okay. So, ayan. Okay na rin naman. Parang kailangan ko rin to. Parang wala akong ganitong connector. And our second item. Yan. Ano naman to? Ah, grip. So, panlagay siya sa cellphone, yung ganon. Parang nakasuot yung isang kamay mong ganyan. So, ito yung second item natin, the ungrip solution. So, wala akong idea kung magkano to. So, ayan yung ating second item para sa mystery box na worth 100. So, wala na. Wala na. Isa na lang. Oh my gosh, wala na tayong pag-asang manalo ng cellphone. Ano to? Portable gamepad. Wala na. Ayan, guys. So, hindi na ako naglalaro ng mga ano. So, ito yung third item natin. So, ayan, guys. Ito yung third item. So, nakikita ko to lagi sa ano eh. Sa Shopee and Lazada. Sabi ko nga, o-order ako ng ganito. So, ayan siya, guys. So, pwede siyang itayo. Yan. So, meron naman naglalaro
items sa Shopee. Mga games. Kasi dati addict talaga ako dun sa, siguro 2014 yun. Yung na-addict ako sa, pinag-addictan ko lang naman na game sa phone is yung, Clash of Clans. So, yun lang, yung pinag-addican ko dati na talagang sobrang addict na addict ako sa larong yun. Pero ngayon, wala na, hindi na ako naglalaro. Kahit yung mga Mobile Legend, hindi na rin ako naglalaro. So, thankful na rin na hindi na rin ako naglalaro. Kasi sobrang yung mga ganong game is sobrang nakaka-addict, guys. So, sa mga hindi pa naglalaro, huwag nyo na pong itry. Kasi, ayan. So, ito po yung aking, meron pala siyang kasamang ganito. Natupang kabit ko saan. Saan to kinakabit? So, may kasama siyang ganito. So, dito. So, may instruction naman siya kung paano gamitin. Okay. So, ito yung aking mga napanalunan. So, hindi ako nanalo ng cellphone. Alam ko naman, guys, sa unang bigay pa lang sa akin ng delivery, yung nag-deliver nito, sobrang gaan na siya. Sabi ko, ay, nako, talo na ako dito. Hindi ako nanalo ng cellphone. So, ito yung napanalunan ko. Portable gamepad. Tapos, panglagay sa cellphone. And ito, mobile phone OTG connector. So, ito, magagamit ko to pag ito, sobrang magagamit ito, mobile phone OTG connect. Kailangan ko to. Wala pa akong ganito. So, ito lang feeling ko. Pero hindi. Siguro ito sa mga adik kong mga, pamangkin sa mga games. Siguro ito pwede ito sa kanila. So, yun na nga guys, ang aking mystery box. So, talo ako. Ayan. Pero at least naman, na-excite ako. Nagkaroon ako ng excitement. And yeah, siguro mga next time, try ko ulit mag-join ng mga mystery box na ganito sa Lazada. Yun na nga guys, there you go guys. Medyo na-disappoint ang konti. But anyway, okay lang yun. Kasi 158 pesos lang naman. And swartihan lang naman talaga yung pagsali sa mga ganito mystery box sa Lazada. And ito na guys, so papaalam na ulit ako sa inyong lahat. And again, thank you for watching my video. And also don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you for watching. See you again in my next video. Bye!